Sa araw na ito, atin namang aalamin ang sitwasyon sa bayan ng San Luis sa Pampanga matapos ang mga sunod-sunod na pagdaan ng mga bagyo na may kasamang habagat. Tingnan yung mga bahay nila, oh. So ito, mababang ano na ito. May mga lugar dito na grabe ang baha, lalo na yung mga katabi mismo ng Pampanga River na malimit tumaas ang tubig kapag malakas ang buhos ng ulan sa parte ng Nueva Ecija. Pupuntahan natin ang Barangay San Nicolas na isa sa mga grabing binaha na katabi mismo ng nasabing ilog. Bali yan na mismo yung Pampanga River, nag-level na dito. 1 week na, umaga di ba pangtayan? Kaya samahan niyo akong muli sa ating bagong rainy day adventure dito sa bayan ng San Luis. So, what are you waiting for? Let's get it on! Highway boundary ng Bulacan at Pampanga. Okay, good afternoon Kabalen, at nandito na tayo sa may I Love Santo Domingo Rotonda dito sa junction ng Mexico pa Candaba at Santa Ana. Yun, pagdating mo doon pa Santa Ana yun doon, tsaka Candaba, didiretso ka rito papunta ng San Luis, and then dito yung Quezon Road papuntang San Simon. So i-start natin yung video natin dito at pupunta tayo ng San Luis. I-update natin yung mga lumubog na bayan doon. Tingnan natin kung makakadaan ba si Pongkan. At umulan na, ayan, no? Kaya nag-jacket na tayo eh. So magkita-kita tayo doon. Let's go na. Ay naku, ulan na. Alam ko yung baha rito, yung dun sa may malapit dun sa Arco eh. Pero tingnan natin. Natatanaw na natin yung Arco ng San Luis. Ano? Welcome, Municipality of San Luis, the home of the great patriot and Hook Supremo Luis Taruk. Nung last time pumunta rito na experience natin yung baha ay doon papunta doon sa dike, yung Amadeo Dike. Bago ka umakyat doon, medyo lubog na yung daan. Dito na yung hospital, ano, San Luis District Hospital. Ganda ng palayan dito. Na mag-start yung baha. Uy, ulay kape na may gatas. Dito pa lang start na. Masasabi ko lang na bago ka makarating dun sa daan papuntang dike. So ito, mababang ano na ito. Papalaban na naman si Pongkan. Pero passable pa naman. Pasasabi ko lang na passable. Ito, namatayan yung isa. Ano ba ito? Parang Honda Wave. Mas malalim yata rito. Live Hito for sale. Basaan yung mga sapatos natin. Turn left, Candaba. Ito yung sinasabi ko sa inyong dike. Kakaliwa ka dyan, makakarating ka ng Candaba, dun sa may Barangay Mandasig. Si kuya, oh, may dalang salbabida at saka bangka.
far dito, wala naman baha rito eh. Ano bang meron dito? Maraming tao. Ayun. Ayun, binahana pala dun, no? Sinara na yung daan. Dito sa may ano, sa may plaza. Ayun, no? Alam mo, Procpres, Santo Tomas, San Luis. San Luis National High School. Masira yung asfalto rito. Yung asfaltong daanan. So first time natin dumaan dito at makapunta sa, ay ito pala yung palengke eh. Ayan, no? Family ang bayan ng San Luis. Tapos ito yung simbahan. Ayun, no? Lalaki ng mga ano, yung pang ikot-ikot muna tayo rito. Dito parang tinasan na yung kalsada, oh. Tingnan mo, mababa yung mga bahay. Yung mga kabahayan, oh. Mababa. Anong barangay na ba to? Yun. Ah, yun. Doon din pala yung labas nun. Ah, ito na yung ano. Ano ba yun? Yun na yung Pampanga River. Ito. Nandito na yung Pampanga River. Ayan, no? Lakas ng agos. Ayan, first time nating nakapunta rito. Hindi natin nakikita yung ano, yung river ngayon pa lang. Bali pagdating doon yung Candaba. Lalim ng mga bahay. Yun, no? Ayun, no? Halandalan kita. Hanggain ko kandalan. Hanggain ko rin. Ah, kaya pala sarado ito. Parang sinisip-sip nila yung tubig dito, oh. Ayan, no? Okay, narito na tayo sa may Pampanga River. Ang lawak, oh. The mighty Pampanga River. Ayan, kasama pa rin natin si Pongkan. Bali yung poblasyon. Ngay nakikita nyo rito, sinisip-sip nila yung tubig. Ano ba nang gagaling yung tubig? Ayan, oh. Bali sarado na yung ano rito, yung daan dito. Hinahanap natin yung Pampanga River sa tuwing dumadahan tayo ng San Luis. Doon pala yung daan, doon sa may palengke. Ayan. First time natin nahanap dito. Nakadaan. Tingnan nyo, gaano kalawak.
kaya ano, magdamag na palang umaandar ito. Bali tubig nagagaling dun sa may poblasyon, dun sa park na dinaanan natin kanina. Bali pinapump nila, pinapalabas sa may Pampanga River. Bali dito, 4 daw yung ginagamit na pump para masip-sip yung tubig dun sa may poblasyon. Ayun pa yung ibang makina, oh. Lakas na ang tubig. Bali 24 hours na umaandar yung makina nilang yun. Malaki na raw yung nabawasan. Tingnan nyo, oh, laki ng tubo. Ito naman, makina ng dito. Makina ng sasakyan. Ayun. Okay, no? Kaya ginagamit sila pang tip-tip. Pero ito, maliit lang. Yung nag-ooperate sa mga makina doon. Paano mo, sir? Doon po. Ha? Doon Salaw. Steve Kagawad po. Ay, Steve Kagawad. Steve Kagawad pala. Siya yung nagpapantay dito. At saka, doon niya, sa paki, Steve Kagawad. Ilang araw na to, sir? 1 week na. Umaandar yung mga pump na yan. Pero dati, hanggang saan? Hanggang saan yung ano rin? Yung tubig. Ay, ito lang dati. Additional to, dalawa. Oo, tama yun. Kasi, mas marami yung madadagdag kaysa sa mababawasan, di ba? Kaya nagdagdag ng mga pump. Pero at least nababawasan na. Ganyan naman, no? Lumakas na yung agos sa ano. Walang Mexican eh. Ay ngangin. Normal mo. Ayan, may Pampanga River. Pero sa kabila doon yung Barangay San Juan. Ano po lahat? Aling San Nicolas, yung may simbahan. Doon ako dadaan. Pero hanggang sa bungad lang, no? Hanggang sa bungad lang ako, no? Ayaw ang motor, hanggang doon. Sige, once again, shout out. Thank you kay sir. Ayan, no? So, tapos na natin tignan yung mga ginagawa nilang pagpapump ng tubig baha dito sa may poblasyon. Bali ano pala ito, Santa Cruz poblasyon. Yeah, boss. Yun, so sabi ni sir, yung SK Kagawad, diretsuin lang natin yan, tapos kakaliwa tayo doon. Mararating na natin yung San Juan at saka San Nicolas. Yun yung dalawang barangay na lubog dito sa may San Luis, Pampanga. San Luis Fire Station.
Parang walang masyadong nakabukas sa mga tindahan dito sa public market. Kakaliwa na tayo rito, papunta ng San Nicolas at San Juan. Ayan, Pampanga River. Lawak, oh. Lakas ng agos. Yan, no? Ito siguro yung sinasabing daan ni Kuya, kakaliwa ka rito. Kasi pag kumanan ka, mapupunta ka dun sa daan papuntang Baliwag, Bulacan. So dito tayo. So lubog na yung mga ibang bahay dito. Yung kalsada mataas, pero yung mga bakuran lubog. Ayan, no? Yun na pala yung yung Pampanga River, nasa likod na. Makita natin ang personal kung ano yung itsura ng rito, Barangay San Nicolas. Ito na yung baha. Dito na mag-i-start kasi doon sa likod ng mga bahay na yan, Pampanga River, eh. Passable pa naman. Dito natin titignan kung hanggang saan pa yung kaya ni Pongkan. Pero pag sobrang lalim na, atras din tayo. Ayan, Barangay San Nicolas. Ito yung update ngayon. Uy, malalim dito, ah. Yung malalim na dun, ah. Uy, malalim na nga. Pa kaya dito? Yun. Yung paikot dun, mas malalim pa yata. No, kinaya naman ng mga mga kolong-kolong. Ito yung 4x4, oh. Ito parang wala man dinadaan, ang taas ng gulong. Tingnan pa natin. Diretso tayo. Yan. Tingnan yung mga bahay nila, oh. Nagmistulang sapa. Bali yan na mismo yung Pampanga River. Nag-level na dito.
Naku. Ayun oh. Magbalik ko rin ka rin. Na? Wabat ko ka rin. Kaya tangal. Balaksa, Ali. Balaksa kayo niyatin. Wala na palagyan eh. Mas malalim eh kan? Kaya San Juan. Malalim na pala. Ayan o. Shoutout kaya kayo man. Eh man magbabayan eh. Eh pa magbaba eh. Oh. Pangalan. Oh, pilan lo? Na? Oh. Pilan na lo? Ito, 8. Proelandas. Ayan. Ayel Benye. Magbalik ko rin pala balaksa di rachok yan eh. Yung motor ang gano'n rin. Lumbugin eh. Lumbugyan ka gano'n. Pitan. Ano kanyan? Pero lumali ni Kandaban eh. Noon rin Kandaba. Paligi. Oren, den tao ka rin magbangka na lang mo. Sige, shoutout. Ano? Muculik yang gulot. Kaya to, malalam pala. Lumbugya paling motor na eh. Kaya kayo nyo. Sabi na lumbuging motor. Na? Potas sa kaya bangkang yung oras. Alam bangkang yan. Kaya yung Kandaban nakarakal eh. Anong page mo po? Ha? Anong page mo ba? Mamadra yan na ba? Ini mamandar yun. Ini mamandar yun. Shoutout apa? Ilan kayo? Pangalan? Johan. O ikaw? Mar, o ikaw? Okay, shoutout sa kanila. Ayan no. Taga San Nicolas, di ba? San Nicolas to no? Santa Monica na to? Santa Monica, San Nicolas. Oh. San Nicolas to. Yung doon. Oo. Dito po sa ADB dyan. Meron akong ADB. Ito. Pang ano ito? Panglakar tsaka pangbaha. Sige. Iba-iba yung sinasabi nila. Yung una nating napagtanungan, lulubog daw ito. Siguro doon sa pinakamalalim, pero sabi ng mga bata, hanggang bewang daw. Hindi pa rin uubra. Si Pongkan. Yun no? Basang-basa na yung sapatos natin. Matindi yung mga Rusi dito. Woo! Tignan mo yung sapatos natin, no? Parang waterproof. Lalim na.
Eventually. Tignan muna natin. Ayan yung church. Bukas ba? Sarado siya. Sarado yung simbahan nila. Anong pangalan ba ng church? Erebo Bukla yan, Pogi. Erebo Bukla simbahan? Saraya? Ito. Rito bukas. Bukas siya yan. Kaya lang nagre-repair sila rito. Hindi yung mismong church. Pasiano Via Niceto multipurpose. Meron ginagawang renovation sa loob. 3 hours later. Kaso umaambon na. So negative. At siguro dito na magtatapos yung vlog natin dito sa may San Luis, Pampanga. So I hope nakatulong ito sa inyo dahil sa pagbibideo natin ng mga latest updates sa Barangay San Nicolas. Pero hindi na tayo umubra papuntang Barangay San Juan. So ride safe always, kabalan. See you when I see you, and Proylan Das is signing out.